At ngayon, magtitimpla ako ng barbecue for tomorrow. Ayan, may baboy. So, baboy, sibuyas, bawang, and then black pepper. Ayan, black pepper, and yun, Mamacita barbecue marinade. Ayan, guys, yan lang. And then, first is, ilagay natin yung ito, here. Yan, ganun na, lipat ko lang siya, guys. Yan, lagay lang natin siya. Kunin ko lang. Simple lang po, guys. Wala ako masyadong nilalagay na ano talaga pag nag-barbecue ako. Wala ako masyadong lalagay sa ingredients. Ito lang talaga siya. Yan, 3 lang. Yan, halo-halo ko lang siya dito. Lagay ko dyan. Para mas kita mo. Yan. Yan, sibuyas. Yan. Sibuyas. Yan, bawang. Yan, halo. Halo lang lahat. And then, black pepper. Yan, black pepper. Yan. And then yung Mamacita barbecue marinade. Hindi na ako naglalagay, guys, ng kung ano-ano pa, kung ano pang pwede. Ito lang talaga. Bababad ko lang siya ng, kasi guys, ito sobrang ano na talaga siya, yung kumbaga ito sobrang kumbaga nandyan na lahat, malasa na talaga siya. So need lang talaga is ibabad lang. And then bukas yung ibabarbecue, guys. Simple lang talaga ako maglagay ng mga ano sa barbecue ko, guys. Hindi na ako naglalagay ng kung ano pa. Yan. Ito best talaga itong Mamacita's marinade, barbecue marinade. Sobrang malasa siya. At yan mo na kung ma-promote kasi sulit naman talaga, is sobrang ano naman talaga siya, sobrang malasa. Yan. Yan. So more. Nagdagan ko pa siyang konti. Mas lasahan natin para mas masarap. And then, konting black pepper. Yan. Yan lang, guys. Sobrang ano lang yan. Simple lang yan. Pero, masarap. Char. Masarap daw, ha. Yan. Yan, guys. Ibabad ko lang siya hanggang overnight. Yan. Yan na siya. Pero masarap na to for tomorrow. And thank you, guys. Thank you for watching. And don't forget to like, comment, and subscribe. And God bless you all. Bye!